Ganyan ka. Sentro. Yan ay, harap doon ay. Hinga nay. Hinga nay ha. Hinga. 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 Side ba nay? Kabila nay. Kabila. Kabila nay. Kabila. Matapang si nanay, di umiyak. Kabila. Kabila nay. Laps nay. Okay na. Dapa nay. Pumasok na. 1-0. Matapang si nanay, di umiyak. Dapa nay. Sige pa nay, dikit yung breast sa ano. Asan yan? Ito yun nay, no? Ganyan nay. Okay. Laps lang nay. Laps lang nay. Laps lang nay. Yo, wag nay, wag mong galawin. Hinga nay. Hingi pa nay. Kabila nay, hinga. Kabila nay leg. Okay nay. Pumasok na nay. O, diba? Narinig mo nay? Parang nabali. Wala na, hindi na makakaangat to. Nabali. Okay. Dapa ulit nay. Nay, dapa. Ay, mali pala. Tiyaya nay. So, kabila nay. Tingnan natin nay kung pumasok yung buto nay. Okay, diga na diretso. Straight ulit, nay. Nahilo kayo, nay, hindi. Tingnan natin, nay. Wow, wala na. Masakit, nay. So, kabila. Wala sabit, nay. Wala na. Oh. Bahala ba nito, nay? Nakaaway-awa sila sa tapilok. Yung isa, donasyon lang daw, walang bayad, 10,000, 5,000. Yung isa naman, 1,000. Dito, kompleto, alignment, 500. Wala sakit, nay. Wala na, nay. Oh, wala na. No. Sagara na yan. Narinig mo yung tumunog, nay? Yangat mo kamay mo, nay. Oh, tumunog na. Sige, nay. Tagilid lang tayo, nay. Hindi, babang pa, nay. Yeah. Tapos tayo, nay. Yeah. Ngayon, nahilo kayo? Sige na, nay. Diretso. Oh, wala na. Ano pinagay ba, nay? Ano pinagay ba? Ligit, nay. 5,000 yan, nay. Mag-isa mo lang na yan, ha? Isa lang. Ano pinagay ba? Oh, nawala na yung dito nyo. Nakala nyo, nabali. Yung tinadaba ko kanina. Kasi yan, nay. Ganito yan, nay. Papaliwanan ko, ha? Ito buto natin, nay. Ito, ha? Ito, ang nandito. Papaliwanan ko. Ito, ha? Pinasok yan, nay, pero nakaganon yan, nay. Kasi pag inaangat mo, nay, yung kamay mo, nay, nakaganon lang, di ba? Naipit ng ugat. Kaso may contact stocking pala. Nalaman ko lang yung pinahiga ko na. Kahit ayaw niya, kahit ito nakakaganon, itong isa ayaw niyang tumistraight. Akala mo may tama yung ergo. Mali, ito. Kasi ito ayaw pumasok ng ganon. Kasi itong kamay natin, may gano'n to, may ganyan, para tumistraight. Ito, may ganon para gumanon. Yung sa kanya, wala yung ganito. Nakakalso. Kaya yan, itutulak mo, papapasukin mo siya. O, tanga. Ano pinagay ba, nay? Suntok mo na yung malakas. Hindi ganyan, nay. Sama mo yung balikat, nay. Suntok. Ano pinagay ba? Wala na. Ilan taon nyo nasakit ito, nay? Tawag dito, nay, ano, shoulder. Hindi ito prosent, eh. Iba yung prosent, nay. Ipit to lang to, pero may konting dislocate. Palam ka na ito, nay. Buddy. Palam. Palam na, nay. Dito, nay, palam ka na.